Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel! Dito ako sa boarding ngayon. Breakfast lang. Tapos, andun yung anakis ko. Nagmaakyat na naman si Janet. So, let's go to intro! Hi! Video pala? Magkasama kami ng utol ko. Happy New Year! Tong hai pacho! Yeah. Saan tayo punta, tol? Alam na din, so yan, talungin. Punta kami dyan. Kami sa tabi-tabi, magsasaya. Tapos, after 4 days, trabaho ulit. Kaya tayo putas mamaya. Bukas? Sabi ko nga, nagpaalam ako punta ako Sultan. Hindi mo ako makikita dito sa Taipo. Ha? Anong gagawin mo doon? Sinong kasama mo? Ang dami tanong. Bumili ka ng suka. Ito yung sinasabi nilang in love. In love! Woo! Sana all. Sana all may forever. Baka meron kayo dyan. Okay naman, oh. Simbang. Kuripot niya. Kano bukas? Kaya na niya. Ako nga, 100 lang minsan. 50 pa nga. Si Dear 50. Tawag ko, ayun ang masama. Sabi ko, Bumili ka na mamaya na. maya na papunta. Diyos ko sige. Bibit-bitin pa natin papunta. Dito ako tumaan kanina eh. Hindi lang ako tumaan. Kaso naligaw ako. Sa maliin hindi ko. Together with my sister. Sana may ano dun, para may libre kain. Si Kuya kasi, ang birthday ng asawa niya linggo. Nagsaing si kuya? Ewan ko. Ang init ah. Ay, ano? Saan lakad nyo mga bakla? Saan mga lakad nyo? Saan lakad nyo? Hindi lang kami, try na kami. Magkakaroon na explorer po. Saan na kayo? Hello! Tatay ko, sir? Kami mo ilang tayo tayo? Dawa. Ito ang pinaka-sexy. Ha? Tiger no. Makuha ka sa tingin mo. Uupo yan si ano? Yasing. Kakaya naman umupo. Kakaya naman. Dalawang session lang tayo? Tatlo. Pangatlo yung photo. Dalawang session lang tayo. May mga hanggang challenge. Ay, don't care. Ba, nagagano mo? Tapos, ate lang. Ate lang? Oo. Summer. Ano, naglalakad yung sa summer. Ulit, ano? Pwede mo tanggalin tapos? Tapos, pati try. Summer. Summer. Tanong ba di ba? Dating doon? Dating doon? Maglalakad lang? Oo. Maglalakad lang. Kumanta na kayo. Ayusin ko yung pulutan niyo. Maglalakad tapos ang lakad 30 minutes. Exit daw, susunduin daw niya tayo. Exit D. Susunduin. Ako na bahala sa'yo. Video call daw kayo. Hindi naintindihan eh. Siya ang kausap eh. I don't remember. What about this place? Is there something special about this place? Yes, we have a special remember this place. Basta this place. This way? This way to heaven. This way to make to heaven. To heaven. Ano bang katagal? Pambata yun. Nakapambata ako ngayon, hindi ko alam yun. Bakit hindi ko alam yung kanta? Hindi tinuro sa akin ni Mama. Tayo na. Sabi ko tayo na. Tayo na. Ayaw ko lang si Batibot, pero hindi ko masyadong close. Hindi ko masyadong close si Batibot. Hindi ko alam bakit hindi close si Batibot. Hindi ko siya trip. Alam ko na. Alam mo. Okay, lalo ko naman si Biwa na dito, pero hindi ko sila close. I Sabi hate them. magkasama. Sa lahat ng oras. Lahat ng mga kasama
Oo. Sige. O, challenge, challenge. Lahat ng masalubong namin na challenge. Kung may pachoy. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Ang mga bakla. Grandma, ba't nasa gilid ka? Andito na kami sa aming hangout, mga ka-vlog. Nagpa-practice na yung aking grandma. Ala, namumula na yung ano mo, be. Dito. Ang bigat? Maselan siya. Wala yung sa ano. Pili ko ng anak. Kahit hindi mag-isa mo bukas ka ako. Oo. Nag-hiking ko ngayon. Nag-hiking na lang ako dyan sa ano. Typo, di ba kami? Makarami ako nagpaket, gago. Ay, ganun. 20-20. Bakit? Bakit nila? Hoy, wala pa yan ngayon. Nakasabot ko. Ayan, sunrock nila sa bahay. Nakailang hitik ba yan? Alayo naman. Basta yung maingay doon, na. Alayo. Bundok. Ganito yung pinuntahan namin noon. Huh? Hindi, noon doon sa ano, sa kaibigan ko na isa. Nagatayo ito. Naku po, ay de. Diyos me. Alin. Ay, kwantong. Grabe man ganda ng pano. Hoy, may aso! Grabe. Kagatin mo na yung dila mo pag nakasalubong ka ng aso. Ganito yung ayaw ng mga tamad maglakad. Hindi ako nakayo ko na. Ang sakit na ng tuhod ko. Alam mo naman niya ako araw-araw. Nakakatakot naman dito, no? Oh, pag lasing ako, baka malaglag na ako dyan.
Last na to. Ang sakit sa ulo. Hindi na ako makahinga. Hindi na ako makakain, malalasing na ako. Tara na. Pagod na ako, ang sakit. Magpahinga lang muna. Huwag ka muna minom.